Muli po, magandang hapon. Ako po si Eli Saludar. Sekretary, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po muli sa ating mga mahal na mga kababayan. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras. Dito po tayo sa programang Iparas kay Paras. At paglinawin po ang maestro, bumabati na isang magandang hapon sa inyong lahat. Ito, issue na naman ang bigas. Yung 20 pesos na bigas ni BBM na noon panahon ng kampanya ay yan yung naipangako, Secretary. Ito, inulit na naman. May nagtanong sa kanya at ito, pakinggan natin yung pambobola na naman muli nitong Makoy Jr. Tingnan natin. Ko lang po sana, yung you have mentioned po, sir, kanina na yung 20 pesos na bigas, per kilo na bigas. Kailan po kaya yun i-expect natin na marirealize? May ano po ba tayo? May timetable po tayo for this? Yesterday, if not sooner. Lahat ng timetable ko, yesterday, if not sooner. Lahat yan, ASAP. I don't know. We'll see. We'll see. Kasi, minamalas din tayo sa weather. Kaya hindi mo matiyak kung ano yung magiging production, ano yung magiging supply. Oo. So, tingnan natin. Pababa na ng pababa. We'll keep working on it. Minamalas daw tayo sa weather. Napakasinungaling nito talaga. Paano ka mamalasin sa weather? Puro imported yung bigas mo. Hindi mo naman pinoproduce dito sa bansa. In fact, mga kababayan, kamakailan lang pinakita natin doon sa survey, international survey, we are the biggest importer of rice. In the world. In the world. Number 1, Philippines, 3,500 metric tons. Number 2, China. Number 3, India. Tapos, Indonesia. Tapos, ngayon, bakit hindi mo na lang prangkahan ang taong bayan? Bakit mo pa bubudulin muli na hindi mo talaga mabigay ang 20 pesos dahil ginagamit mo lang yan para magoyo mo ang taong bayan during the campaign. At naniwala dahil kasama mo si Sara Duterte na ang taas ng kredibilidad, kumampanya kasama mo, naniwala ang tao na matino na ang mga Marcos ngayon at mapapatupad ang maayos na pamamalakad ng gobyerno. Pero ito, tatanungin ka uli, sabihin mo, parating na yung panahon na yan. Paano parating? Tapos bubulahin mo pa dahil sa weather. Bakit mo pagsisinungalingan parati ang mga taong bayan, Mr. Marcos? Nakakahiya naman yon, sir. Tingnan mo itong sinasabi ni Baste Duterte tungkol sa'yo. Ito, pakinggan mo. Kak, di mo nagtag-20 nga bugas. Gilaliman ka nga moingon kay tag-20 lang, kay nagtuo ka nga kung dili okay ra. Pero ang mga gutom, ang mga taga-bukid, ang mga kabus, dako kay na nabutang sa ilahat. Timan ina. Kabulo mo, unsay pinakakatawanan aning tanan. Ibakak di mo nagtag-20 nga bugas. Diha kasayop. Diha kasayop. Scam, tawag ana, in short, para di na tamutaas ang storya dire. Di manggod, ngani manggod na, og politiko ka, mutungtong kag itablado, og unsay ingno nimo, timan-an nas tao. Mustorya kag ingon ana, siguro kay tungod, maay mo kinabuhi, naman mo'y kaya manggod. Pero kung pila mang bugas kiro, 60, 50, kanang 30 nga diferensya sa mga nangutoy antiyan, dako kay na nga butang.
Gilaliman ka nga moingon kay tag 20 lang, kay nagtuo ka nga kung dili okay ra. Pero ang mga gutom, ang mga taga-bukid, ang mga kabos, dako kay na nabutang sa ilahat, man ina. Gisayunan gyud mo ani, kani, nagtuo mo, kaning nasura ni, mga tao diri, playground ra ninyo, kay tungod na alam mo'y gahom karon, timan makagaba na, Galing sa isang mayor na tinitingala ngayon ng karami-raming mga taong bayan. Tinatawag ka na scammer, Marcos. Ginagamit mo sa kampanya mo at niloloko mo ang taong bayan na 20 pesos. Sinasabi ni Baste, hindi ka kasi naapektuhan kasi mayaman ka, anak ka ng mayaman. Pero para sa mga mahihirap, na ang presyo ngayon ay 50, 60, 70 pesos na. Ang diferensya na 30 pesos sa gikan sa 20 hangtod 50 o 60, 40 pesos. Dako kayo. Sabi niya, napakalaki na halaga yan sa mga ating mga kababayan na mahirap. Pero ini-easy mo lang at ngayon na naman uli. Binubudol mo na naman uli ang taong bayan. Tatanungin ka, Sir, kailan mapapatupad? Ay, nagmamadali naman tayo, mapapatupad yan. Tapos bigla mong sisinungaling, dahil nga sa panahon, at samaang, bakit? Apektado ba tayo sa panahon? Puro ka importation? Ang dami mong ini-import, bakit? Naapektuhan ba ang Vietnam sa weather? Naapektuhan ba ang Thailand kung saan mo kinukuha? India, naapektuhan ba sa weather ang kanilang pag-ani ng bigas? Kasi hindi mo naman binag-grow dito yan Galing sa abroad dahil ng mga bigas na yan. Inaangkat lang natin yan lahat. Pero maski inaangkat mo, sa dami-dami ng inaangkat ninyo, saan napunta ang bigas? Bakit hindi bumababa? Dahil sa smuggling. Hindi mo ba sinasabi, Marcos, during your State of the Nation, na magkakaroon na tayo ng ample supply? Pero nasaan? Sinasabi mo, bilang na lang ang araw ng mga smuggler. Tinupad mo ba? Mayroon ka bang smuggler na hinuli at binuljak ng Department of Justice at pinakulong? Sinasabi ni Marlica, yung number 1 smuggler na tinuro ni Congressman Swansing kasi dati siyang Deputy Commissioner of Customs, alam niya yung mga smuggler, yung Michael Ma. Imbis ipahuli mo, Marcos, saan? Inappoint mo pa na special envoy to China. Ano yan? Para mangalap uli ng maraming smuggled goods para sa ating bansa? Nakakahiya yun. Ito pa, may isang post dito. Ito. Anong kabulastugan po ito tungkol sa bigas? Ito. Galing kay Alfred Ang, FB post. Ito. 75,000 bags of NFA rice amounting to 93,750,000 were sold to millers and traders at 25 per kilo without prior bidding. NFA Assistant Administration for Operations Engineer Lemuel Pagayunan revealed at Rice Magedon. Yan pinupuslit niyo yung bigas, binibenta ng 25 sa mga millers. Sinong pinapakita nyo? Sinong pinapataba yung mga ginagawa mong butod ang mga millers and traders at the expense of the Filipino people. Pagka tapos ng miller at traders, 25 pesos, pagbenta na yan sa market, kawawa ng mga mahihirap nating mga kababayan. Ito, tingnan mo ito. 100,000. Philippine imports record 100 tons of rice. 100,000 kilos. 100,000 kilos? 100,000 Tons of rice. Galing sa utang ang bayan.
Oo. Kaya double book ang tama sa... Yung ba yung may-ari ng isda? Yung si Chu Laurel? Si Kiko. Yung malaking tiyan? We care about our farmers, pero ilang buwan na nakaupo. Wala pang report tungkol sa production Oo. aspect ng rice industry. Sana po My God. What are you doing? usap ang mga kababayan natin, Marcos. Huwag mo na, binudol mo na nga sa 20 pesos, tatanungin ka, ini-insist mo pa rin na matutupad mo yan. Bakit hindi ka magsabi na ng totoo? At ilagay mo kung ang presyo ay abot ng 40 pesos, why don't you do something? Make it meet halfway. 60 versus 20 o 40. 40 pesos. Para makakaya ng taong bayan. Kaya nila yung 40 pesos. Huwag ka lang magbudol pa sa 20 pesos. Paasahin mo. Tapos sabihin mo sa Kadiwa Center, makakabili ka. O saan galing yung supply niyan? Smuggling na naman yan. Di ba? Paring Eli, anong masasabi niyong dalawa? Kay mga expert kayo dyan. Kung yung binenta ng NFA sa 25, bakit pa hindi diniretso ng NFA sa mga tao? Even at 40, okay. Di ba? Hindi, kasi Miller sila na nagpapamil dapat ang NFA. Pinapamil nyo, mag-allocate kayo ng konting pambayad, baka hindi paabot ng 30 pesos ang bawat kilo. Kung talagang galing ito sa production, binili nyo sa Correct. sa mga farmers. Pero nasaan yan? Imbis na bagsak nyo sa palengke para makakapag-compete doon sa mga unscrupulous. Hindi. Binenta nyo sa traders and millers. Napapatungan na naman yan. Kaya abot ng 70. So, bali ba, ang sinasubsidize nila, yung mga millers and traders, imbes na i-subsidize nila, yung Kasi mayroong ganyan. Ayun. Mayroong ganyan. Sa farmer, wala niyan eh. Mayroong ganyan. So, NFA, hindi pa rin kayo titinag. Hindi pa rin kayo naaawa sa mga taong bayan. Business as usual. Business as usual. Kasi nirevive kayo ngayon na magbabuy and sell. Napakabilis pa sa alas 5. Ito nga, may binabanggit nga na di umunay may mafia sa loob ng National Food Authority at actually nag-file na sila ng complaint laban dito sa Office of the President laban kay NFA Administrator Roderico Bioco. At ito questionable yung pagbebenta ng bigas sa ilang mga traders. Kung si Marcos, I'll give that first priority and investigate myself personally. Yung tao niya sa NFA, kung totoo yan. No. Diba? But, baka mabulaga tayo. Baka kasama naman ni Butod yan. Ay, sus Marius. At ni Kwan, ni drug addict na kapatid. My God. Napakabalas yata natin Kawawa naman ang bansa talaga. Wala nang pahinga sa kakaisip sa mga kabulastugan nitong administration na ito. Speaking of balas. Of balas, ito na naman si Langka na iniimbestigahan ni Rapi Tulfo at medyo nakakaduda-duda. Tinatanong ni Ginang Maharlika, Tulfo, nagkaayusan na ba kayo dyan? Bakit nawala na yung investigasyon mo? At ngayon, may kabulastugan na naman doon sa PCSO. Nahulog ang bola. Nagkakaroon ng dayaan uli. Ito. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is 1. Hindi nakapili ang ating unang machine kaya uulitin ang pag-rumble. Tatanungin natin ngayon ang ating draw assistant kung anong nangyari. Sir, ano po ang nangyari? So, nagkaroon pa in technical difficulties,
nagkaroon po tayo ng draw machine malfunction. So magkaroon tayo ng alternate procedures. So yung pong hindi nakapiling machine ay papalitan po natin ng another machines. Walang kaiba nito sa Smartmatic eh. Naalala nyo ba ng unang dayaan ng Smartmatic sometime in 2010 na na-deliver na yung CF card? But 3 days before election ay nag-conk out daw yung mga CF card at pinalitan, binawi at pinalitan na naman ng ano. Pareho dito sa karokohan na ito. Nabola na, binola na naman tayo at papalitan daw. Paano ngayon naniniwala ang taong bayan na hindi house show ito? Mga kababayan? Anyway, speaking of another malas. Ito pa. Ito. Ano ba ang kagandahan ng bansa na ito? Ano ang kagandahan ng administrasyon? Tingnan mo yung Naia. Pakita natin yung kasurutan dyan. Ikaw, ano bang ako mo? Lisa, Ricardo. Yung kinuha namin yun. Di naglikita mo doon, pabayaran sa pagpirata ka doon. Delikado doon, may pirata doon. Pipiratahin kayo. Doon ako bumaba. Doon na kami buko. Doon kami bumaba sa Africa, di kami bumaba eh. Noon. Surot ka. Ipalabas mo nga yung Idugtong mo na yung kanina, yung si Marcos ay ganon. Kumaano ng kanyang ulo. Palabas mo galing din yata yung surot niyan eh. Ko lang po sana, yung you have mentioned po, sir, kanina na yung 20 pesos na bigas. Galing yun ng mga surot. Tingnan na saan ngayon ang surot. Nandito sa upuan eh. Galing yata siya nakaupo dyan eh. Tingnan natin yung kabulastugan na naman. Tingnan mo yung Naia. Ito mga upuan ng Naia. Naia Terminal 3. Pakita mo uli, Tapiro. Yung mga surot. Ikaw, ano bang ako mo? Lisa, Ricardo. Yung kinuha namin yun. Di naglikita mo doon, pabayaran sa pagpirata ka doon. Oh my God! Mr. Bautista, Mr. Ski Tamayo. Sino ba yung general manager dyan na matindi daw eh? Nilaglag nyo si Kuwa. Surot Si Brian Ku. Pinalitan nyo ng bago na expert daw. Pero tingnan mo yung kasurutan na nangyari dyan. Tama ba yan? Yun ba yung pinagmalaki natin na kaya panay travel mo at nilalako mo ang Pilipinas, pero pagdating ng mga pasahero, kinakagat ng surot ang kanilang mga legs dahil sa kabulastugan ng gobyerno na ito, Jimmy Bautista? Maraming nagreklamo pasahero dahil sa mga pantal na kagat na surot. Parang pantal ang mga pasahero. Hindi lang surot, pati daga. Pare, sige. Ano ang takot dito, halimbawa, galing ka ng Pilipinas, baka pagdating mo sa abroad, baka isama na yan ng ibang airport sa security. Baka may dala kang surot. Hindi. Yeah, Kasi baka may dala kayo, di ba? Actually, did you come from a certain farm? Yun ang isa sa mga tinatanong. Mamaya pumasok yan doon sa maleta mo. Hindi, saka hindi yung minsan sumiksik sa pantalon mo, tapos pag upo mo ng aeroplano, tapos pagpunta mo airport sa kanila, upo ka ron, baka madali mo ron, mga ganon. Precisely. Diba? Pwede mangyari. Hindi nga. Tatanungin ka nga pagdating mo, pag landing mo, di ba tinatanong ka, did you come from any farm? Outside of
Hindi kaya yan. Tapos, sinabi. tapos sasabihin mo, no. Tapos, Pero how come you are bringing insect? Di yari ka pa, ma-detain ka pa doon sa airport. Tama. Anong kabulastugan na gagawin nyo sa ating mga kababayan? Pero hindi naman siguro dala ng mga presidential travelers abroad yan. Dala niya yan. Dala niya yan. Kaya nga kamot ng kamot kanina yung ulo eh. Ito pa, hindi lang surot, daga, pati daga. Grabe, ha? My goodness. Hello! Hello, Jimmy Bautista. Hello, Ski Tamayo. Hello. Manager dyan na bago. Dyan sa Naia 3, Naia 2. So, maraming ipapamana Marami. kay RSA. Kawawa naman ang ating mga kababayan. Mabuti na lang. Swerte pa rin ang Pilipino dahil ang nanalo ay matino na kontraktor. Ramon, ang San Miguel Corporation. Mabuti na lang. Ayusin Kasi yan. muntik na maniobrahin ni Jimmy na ipapanalo doon sa mga crony. Ito, hindi crony ito si Ramon Ang eh. Ito isang real businessman na ang hangad lamang ay para sa taong bayan. Can you imagine he was willing to share 89% of the Laki, income to the Filipino people. Ang pinakakunat, itong ibibisto natin ngayon. Nasaan na ba yon? Na bumili ng Coca-Cola, ginamit ang pera ng Land Bank, 20 billion. Nasaan na yon? Mabuti na, hindi yan ang nanalo. Okay. Na crony. Okay, basa. Mga aboitis. Ito. PBBM hails Coca-Cola's expansion plans in PH. Giant firm set to invest $1 billion more in the Philippines. Coca-Cola's expansion in the Philippines is very encouraging, President Ferdinand R. Marcos said on Monday as he welcomed the multinational company's plan to put US $1 billion in the next 5 years to increase its operation in the country and seize the opportunities in the domestic market and the country's large and young consumer pool. Of course, quote, it's very encouraging that you have decided to expand your operations here. I am sure, to the success simply because we have the markets here growing, the people are, and our population is relatively young, and so they are still very much in your market, and I can see how the expansion could work. President Marcos said in a meeting in Malacanang with Coca-Cola's top executives. Among those who met the president in a courtesy call were Sabine Aboitis, the Aboitis Equity Ventures Inc., President and CEO, and Sol Daurelia Kumatren, Coca-Cola Euro-Pacific Partners, and Chairperson Charles Villarubi Cario. Wow, what a shame, What a shame. Yung crony mo, number one crony, presidente ng mga advisor ng mga crony mo, pinahiram mo ng 20 bilyones na pera sa Land Bank. Saan dadalhin yung pera? Sa power, sa Coca-Cola. Pinayaman mo na naman ng gusto habang yung mga mahihirap hindi nga makabili ng bigas. Pero yung pera para sa mga farmers galing sa Land Bank, Marcos,
pinahiram mo sa Aboitiz, saan dadalhin pambili ng Coca-Cola? Para yumaman ng husto itong crony mo na si Aboitiz, na tinalaga mo pa yung Secretary of Energy. Tao niya yan. Yung hassle doon sa Department of sa ano ba yan? ERC. Yung Energy. Dimalanta, tao mo rin. O, kinorner nyo na lahat ng mga negosyo. Habang ang mga farmers naghihirap dahil kinuha nyo yung pera sa land bank na para sana sa kanila. Ganon ka ba katindi, Marcos? Pinapabayaan mo yung taong bayan at pinahiram mo yung pera sa mga malalaking mga negosyante. Bukod pa yung kinuha Anong puso at diwa mo, Marcos? Ha? Di ka ba naawa sa mga Pilipino? Ginamit mo lang nung eleksyon, ngayon pinapabayaan mo yung mga mahihirap nating mga mahirap na mga middle class, lower middle class. Oh, kulang, maski 20 pesos na bigas, hindi pa. Dahil napakatindi ng unemployment. Oh, anong klaseng pamamaraan yan? 20 billion. Sinasabi mo, nung senador ka, binoyo mo rin yung mga tao noon na I don't favor the merger of Land Bank and DBP because because Land Bank has a mandate. It should not deviate from its charter, which is to provide farmers with the wherewithal to invest, to borrow money, to increase production. Oh, so nasaan na yung malasakit mo sa taong bayan? Ngayon, porque nakaligtas ka na sa eleksyon, yung mga crony mo na nagbibigay ng pera ng campaign mo ay pinapaboran mo over the small farmers na naghihirap. Ano pa rin masasabi nyo dyan sa puso at diwa nitong Pangulong Marcos na ito? Well, unang-una yung Coca-Cola sa ibang bansa, dire-reduce na yan dahil sa incidence ng diabetes. Masama talaga Isa sa yan, sugar yan eh. Happy siya na magka-diabetic ang Pilipino. Sweetness, Happy siya na yumaman yung number 1 crony niya. Higit pa sa higit. Wow! What a shame. Ay, paring Eli, mag-comment ka kung anong tingin mo dito sa kabulastugan na to. Pero di ba yung may sariling bangko ba yan? Iba pa yan yung may bangko. Yeah, Union Bank. Nangutang. Oh, bakit pa nangungutang? May Union Bank naman. Dahil sakim. Pagka ganyan na mayroon ng sarili, gusto pa rin kuhain yung para sa iba, ay ano matawag nyo dyan? Behest loans. Mababayaran naman kaya yon. Ewan ko. Sanay naman yung mga Marcos sa behest loans sino bang mga pinahiram niyan dati? Yung mga XYZ, mga kung ano-anong mga cronies din yung tatay niyan. Ngayon, he is repeating it with a double bang. Ito nga mga kababayan. Oh. So, kawawa ang ating Pilipinas. Okay? Okay, at dito naman tayo sa issue ng ICC, Secretary Jing Cado. Ano rin natin? Kay Pangulong Ito, may sinasabi si Duterte. Pangulong Duterte tungkol dyan sa ICC. I would like the President to seek the advice of his legal counsel. Kung ano yung sabihin niya sa mga abogado niya sa Malacanang, sundin niya. Ako, I can take care of my own. Kaya kung saan ba yung ICC na yan? Kaya pasalvage sa mga mo. Ang pakialam nila. When my country was being eaten by drugs and everything, nandito ba sila? Nila. Sabi ko sa kanila, puta nyo, Dr. sabi ninyo.
Panahon na brihon natin dito, nagpatayan tayo dito, pulis ko di, patay dito, patay doon. Patayan tayo ng mga Pilipino. Saan itong mga to? Where were they? Yung kinakain ng mga anak natin ng droga. Hindi ang droga ang kumakain sa mga anak natin. Saan sila? Sabihin nyo, tatapos, turuan patay kung anong sabihin nila. Sampalin ko sila. Totoo, kung may makita ako na foreigner magsalita sa akin sa harap na, pag hindi kita sinampal. Ano? Wala mang preso yan. Guilty ka agad. Did you slap this idiot of the associated whatever? No. Pakialam kayo ng pakialam, hindi naman kayo nakakatulong. Because nga, look, idiot, if you are not really an idiot because you are an idiot, sino ba naman gustong pumatay sa kapwa-tao niya? Kung may gusto man akong patayin kayo, kayong pumunta dito sa bayan ko. Noong mga minuno namin na walang alam, pumunta kayo dito, you occupied my country for so many years. Spain for 400 years, Americans how many years? And you talk like a huwag kong turuan. Talk about human rights. How many years of oppression? Nagtiis tayo sa mga kamay ng mga banyaga. Tapos kung magsalita ka lang, look who's talking, ika nga. Nga tayong turuan. Ako ba? Bakit ko patayin Pilipino? Kasi gusto ko pumatay ng puti. Sila yung may kasalanan, hindi yung Pilipino. Eh, yung ngayon, kung Pilipino ka naman, and you're with drugs, destroying the mga bata, ay ibang istorya yan. Sinasabi ko na nga, tsaka ako nag-warning. At ang warning ko, walang para-para. Wala akong qualified or condition. Huwag mong gawin yan, papatayin kita. Bakit biglang tumapang itong aking bossing? Sa Cebu, matamlay. Ha? Oh, mabuti pa yung Basti Duterte, palaban. Ha? Oh, pero, mga kababayan, matindi itong sinasabi ng ating dating Pangulo. Ha? Na bahala ka Marcos kung anong gusto mo, ibalik mo yung ICC, papasukin mo dito, it is your own lookout. Wala na akong pakialam dyan. Basta ako, hayaan mo na lang at ako na ang bahala sa sarili ko. I can take care of myself. I can take care of myself. Now, what is the implication of that, mga kababayan? This guy is 80 years old. He has done so much for our country. Ang daming mga loyalist niyan. Do you really want the ICC and the PNP or the army to capture him? And while capturing him, he will fight it out with a handful of his loyalists na mga sundalo or whatever? Huh? Do you really want a confrontation where there will be blood in your hands again? If there will be blood in the hands of this government in harassing Kibuloy and maybe incarcerate him, but he will not surrender, he will also die to defend himself, the more reason. O, anong gusto nyo? Hulihin nyo si Duterte? Sige, sabi niya, hulihin nyo ako. Patayin nyo ako. But you really think the Filipino people na mga magpakamatay din dyan would be willing to surrender him without bloodshed? Now, again, gusto niyo ba yan, Marcos? Sige.
Subukan yung ipapasok yung ICC. Subukan yung magsinungaling ka na naman uli at sabihin mo sa publiko, ICC, walang jurisdiction yan. Walang ganito. Pero yung mga iba mong empleyado, mga ano mo, alipores mo dyan, is saying another thing. Then you will capture President Duterte. Mapapakapture ba yan? At his age and with his stature, a sovereign power will come to our country. We are an independent nation. The foreign power. And foreign power will, mga Europeans. Wow. Well, ako, ina-anticipate ko na yan. Na hindi magpapahuling buhay ang ating dating Pangulo. And I don't think he has nothing. I don't think he has nothing on his sleeves, or he's not keeping something on his sleeves. He's not a pushover. Paring ano masasabi nyo dyan? Papayag ba yan na ganun-ganunin lang? Well, if you remember, a religious man called for EDSA 1 for people to go to Epifanio de los Santos, sabi niyo. Alam niyo, baka itong kaso ni Kibuloy o di kaya itong kaso ni in the case of President Duterte, a call, timely and urgent call for people to gather will again repeat history. That's not a joke. It has been proven. Remember, sa mga armed forces, mga sundalo, maraming ginawa ng kabulastugan si Marcos. I mean, with due respect. Isa niyan si General Bacaro. Did Marcos ever respect General Bacaro, who was the chief of staff of the armed forces? He was already appointed. There is a law that says once you're appointed, you can stay 3 years. Tinanggal na yun. Pinalitan. Wala bang... Pinalik si Sintino. Wala bang ano yun? Wala bang mga loyalist yun? Ang daming mga loyalist yan. Yung mga natulungan ng ating dating Pangulo. You really think na... I'm not saying that these people will have a rebellion, will destabilize, but I'm only saying that kung patayin nyo yan, si Duterte, maraming magpakamatay dyan na mga sundalo. And do you want that to happen to our country? Yan ang sinasabi ko. If you want this peaceful governmental or governance of our country, don't create a ripple that you will regret it at the end of the day, Mr. Marcos. Yan lang po ang personal view ko on the matter. Okay. Okay? Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Ay, huwag niyo akong kalimutan na mag-subscribe ho dito po sa Iparas kay Paras at siyempre sa aking YouTube channel at Eli Saludar. At sa akin din po, at Ado Paglinawan. Maraming salamat po.